Sabi mo nga, this is guanciale. Hindi ko alam ko sabihin. Guanciale. Hindi yan ako. Itag mo eh. Dito ba ako madumi niyo? Bawal kapag pipot ako yung mama. Tuwa shit. Tabi si kuya at saka si ate. Di bale magalaw din ako matulog eh. Minsan ganun. Okay. Di ba namin? Hindi, ganyan. Yan. Yan. Bilisan mo. Ano na? Palagyan ko pa ng cheese. Lalak mo ba yan? Oo. So much cheese. Masarap. Kambing. Parmesan. Hindi. Parmesan cheese. Pecorino. Pecorino. Kamusta? Kamusta? Ay, this one. Me, kamusta? Me. Pecorino. Buwan, nagtasa na dangro. Basta Buwan. Isa sa parmesan. Malat. Hindi. Masarap. goat cheese. Di ba kitang nagiging? More cheese, much better. Naubos na yung cheese. Ano na? Kukun. So much cheese to make it taste better. La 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 la. Okay na yan. Patayin ko muna yung tubig. No. Nice. The mixing is my Ang favorite. sarap naman. Gusto ko na kumain. Mami, naalala mo nung gusto kong mag-mix doon sa ginagawa mong pancakes? Ilang guanciale ba? Parmesan. Parmesan. Ako tita yan. Kaya na. Kasi yung palang sipit mo. Tawag na sila tita. Ano? Wow. Kume. Buwan na.